Magandang araw po mga lods, mga amigo. Dito po tayo ngayon. Meron tayong ayusin na Honda TLX. Ang issue po nito ay mahirap andarin kapag malamig yung makina, lalo na sa tag-ulan at saka sa umaga. Mahirap talaga gumawa ng content mga lods, mga amigo. Kasi sa atin dito ayun, wala na tayong paligoy-ligoy kasi maraming disturbo kapag gumagawa tayo ng content. Mahirap talaga gumawa ng content, kaya diretso na lang tayo. Kapag ang inyong motor ay ganito yung problema, mahirap anda rin kapag malamig yung makina, lalo na kapag umulan at sa umaga, hirap anda rin. May ibibigay ako sa inyo mga tips, ito lang yung gagawin ninyo, wala na tayong paligoy-ligoy pa kasi maraming disturbo dito. At saka di tayo makapag-isip na maayos kasi maraming maingay, maraming singer nagbibidyoke. Kanina pa sana itong umaga natapos, kaso napakaingay talaga, di natin na ma-predict o kasi ayos yung panahon. Kaya ngayon wala na itong paligoy-ligoy pa. Pag ganito yung motor, mahirap pa rin kapag malamig. Bibigyan ko kayo ng tips. Meron tayong nahanda dito. Ito na yung mga gamit natin. Meron tayong long nose, plier at saka socket wrench na 19mm at ratchet handle at saka grinder. Yan yung gagamitin natin mamaya. At ngayon tatanggalin lang natin yung spark plug. Gagawin natin dyan sa spark plug, i-modify natin para lumakas yung kuryente ng spark plug at hindi na mahirap paanda rin kapag malamig yung panahon, lalo na tag-ulan at saka sa umaga. Keng. Ito na yung spark plug natin. Gagawin natin dito ay pakita ko sa inyo. Meron tayong long nose dito. Unang gagawin natin dito, i-modify natin itong nasa bandang taas na electrode para mas lumakas yung kuryente. Angat lang natin para di tayo mahirapan. Yan. Angat lang natin pataas. Yan. Ganyan na siya. Ayan. Ayan siya. Nakatayo na yung electrode niya sa bandang itaas. Tapos i-modify natin ito para lumakas yung kuryente. Usahin natin to, gawin natin matulis yung dulo.
tingnan ninyo. Ganyan lang yung gagawin ninyo sa inyong mga spark plug. Ayan, tulis na yung dulo niya na parang arrow o letter B. Tapos lihain na natin. Para matanggal yung mga excess. Mahirap rin gumawa ng content dun sa shop kasi napakaingay dun. Maraming nagpapasounds at saka kailangan pa nating i-voice over para maiwasan natin na makapiright. Kaya mahirap talaga kapag maingay. Kaya dito na lang ako sa bahay. Kaso meron ding maingay dito. Kaya ito lang yung gagawin ninyo. Na lang tayo sa inyong kapag motor. Hindi na maingay. Tahimik na yung paligid. Para kaya ngayon nakagawa tayo ng content. Hindi mahirap. Pasensya na kayo, mga almost 7 days na akong hindi nakapag-upload. Kasi nga busy at saka humahanap lang tayo ng tiyempo. At ngayon medyo tahimik na yung paligid. Kaya nakagawa tayo ng content. At baka kasi ganito yung problema ng inyong motor. Ganito rin yung problema ninyo. Kahit na mahirap pa rin kapag malamig yung makina. At saka kapag malamig yung panahon. Lahat kapag tag-ulan o sa umaga. Balik lang natin. Mahirap pa rin yung inyong mga motor. Kaya ganito lang yung gagawin ninyo. Sundan nyo lang itong video ko at maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at panunood sa aking YouTube channel, sa aking munting YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong suporta at patuloy na panunood. Kasi pag lumaki itong channel na to ay magbibigay ako ng sa aking mga solid supporters, magbibigay ako ng reward. Okay na. At sa mga madalas mag-comment, mag-like, mag-share. Ito na yung tsura nyo. Tapos buka natin yung kanyang kuryente. Lapit lang natin ng konti para makita natin mas klaro. Yan, malakas na. Kung nakikita nyo, mas malakas na yung kanyang kuryente. At hindi siya tumatalon dito sa labas. Dito. Balik na natin. Tapos subukan natin gumawa ng click isa. Ayan, okay na. 1 click na yung motor natin. Dati kasi abot ng 10 kick bago umandar. At ganito lang yung gagawin ninyo sa inyong mga motor. Baka kasi katulad din ito yung problema ninyo.